Hmm. Wala. Si MK Shooter, hindi ako pinapaakyat to. MK Shooter, ano nangyari sa'yo? Hello, hindi makaakyat. Hmm. Wala. Kain muna tayo. Break ko sana eh. Hmm. Naka-break ako. Habang kwentuhan sana sa ano. Kay Brother MK, kaso nga lang. Wala, hindi yata ako ano. Allowed. Hmm. Sarap ng lemon. Hmm. Brother NK. Yan o. Wala o. Mali yata yung hagdan mo. Para sa ibang lugar yata ako pumunta. MK Shooter, shout out. Hmm. Hmm. Yan na. Ayun na. Nakapasok na yata. Yun. Tagal. Tagal ah. Hello, shout out bro. Ang, ang tagal. Rookie. Yung admin ko natutulog. Pasensya na. Nalasing na. Natutulog pa eh. Nalasing na ako sa pansit. Ano ba nila? Kumusta na kaibigan ko? Okay lang, okay lang. Break time. Eh ako naman kasi umahabol ako lagi pagka pag naka-live ko eh. Nalilate ako eh. Hindi. Nakikita. Naka-live din ako ngayon eh. Umakit ako sa iyo kanina. Parang mali yata yung hagdan. Napunta ako sa ibang planeta eh. Pasensya na. Hindi, okay lang. Okay lang. Shout Okay. out ako, Chilin. May pasok mo. Okay. Meron kami ngayon. Double time and a half ba kayo? Ngayon? Hindi. Oo. Wow. Time and a half lang. Hindi double time and a half. Time and a half lang. Mamayang gabi pa ako papasok. Ayos na rin yun. Nasa bahay. Hmm. Anong topic mo? Wala kasi kahapon nag-live si John Orbin. Yan. Hindi, nanonood ako. Gusto ko pag break time kasi pag ganitong oras, break time ko, akyat ako kaso nga lang, late na yata nabasa. Pag ganito kasi break time ko, alas 2 eh. Short break ko. Oo. Napag-usapan namin, sabi ko, sige ako naman magbe-break ng 6 ng morning sa Pilipinas. Kasi nasa Pilipinas naman silang tatlo eh. Oo. Bali 2 o'clock dito na nga po sa unang hapon dito. Eto si John Orbin, dumating na pero hindi naman umakyat. Baka busy pa. Yeah, pag ganito ka pwede akong makyat-akyat, usap kwentuhan, 15 minutes lang naman break ko eh. Oo. Kasi ito pinakamagandang oras lang ako, medyo maaga-aga sa Pilipinas, dito alas 2. Yeah. Mamaya papasok din ako, mga 2 hours lang ako magla-live. O kaya 1 hour. Depende sa yung may makakwentuhan, ganoon. Pare ko, patay gutom pa ang datingan ko dito. Ay, nakatugal ang tawa ko. Walang patay gutom na magandang lalaki. No, hindi naman. Hindi. May patay gutom pa sa Amerika. Bro, hindi, biro lang. Okay. Shout out para sa nakikinig sa'yo. Ako yung magpapaalam na, alam mo naman, pagka nasobrahan tayo sa oras ay alam mo na.
Kailangan pumasok tayo sa ano. Pero ganito, Kaya, on time. pagka naka-live ka ng ganitong oras, nakakaakyat ako. Kahit kwento lang, 15 minutes. Oo, kwento, malaking bagay na yan bro, yung nandiyan ka sa set, nakakakyat ka rito sa taas. Okay, sige bro, NK. Sige, babay na. Babay po sa lahat. Thank you bro, ingat. Okay, Ingat, okay. ingat, thank you. Okay, bro. Jeno, yan. Jeno, alis na rin ako. Kay MK ako dumalaw eh. Okay, bye-bye, Jeno.